Wait, kuha nyo na ba? Nang posilingan ba? Yung katas mo. Problema ka sa mundo ko lang. Wala. Ano silingan niya karang patukod o karang patumbay? Kumanya, nakuha na siya. Forma na gud. Luguman din ng tintalan nila. Problema na ko ron kay di ko ganahan sa kulor. Asa ko mundo na lang. Yung consumption ka sa kulor. Ay, nagkiklat-out sa kulor yung bahay. Dahil yan, sumulta ba nga? Di pa na sa suliran. Please, agad. Dahil, nagoy, grabe ko nagpunta sa ripa. Oo naman. Malagay pa yun. Paano hindi mo nga pinupusa na? Ha? Oo naman. Kaya, sige ba yun? Unsa? Nagsaw siya, dyan, kayo, klaro ko. Diyan may hotel man eh. Namin silingan dito, nagtugol ko kumbay. Unya. Iparindutan na niya, pero hindi pinturahan. Asa mo kumudulan ni nga, di ko ganahan sa color sa napital. Yabang ka na, ubuto. Para ako, tigsuwat ako suliran. Ayaw kong gawin ako pasimbaro di ko na suliran. Ganyan, sa pagkuha na ko, kayo ganahan sa color sa napital. Magbuot ka kaya man na balay. Yabang ka di ako, problema na mo, magtanaw. Dos na ako mo. Kaya kita tambag ni mo. Ikaw na di ko na sa yung pinta. Tingnan sa color sa malay ba? Lugan na sa color sa Oh, malay. Ikaw. yung sa mo. Bagyan sa kumulunan na ba? Sa kumulunan tama na. Ikaw katapos sa mong kayo na gugabuhat kong pirol din eh. Yambag banday ka. Nagsuwa ka sa nila. Bawa din po ganito sa kong sound. Nagtambag yun ba? Ah, ganyan. Problema sa utok ni mo may tambalik. Di ba sa utak no?